tigyang solusyon upang ang barangay aasenso ngayon. Ngayong eleksyon na ang tamang panahon, magsama-sama kay Soriano na ngayon. Ang kaibigan nagsama mo at masasandalan kaysa namin si Soriano sa laban dahil siya'y malalapitan, handang tumulong, handang maglingkod lagi at maaasahan. Subay-sunod ka sa hatid niyang solusyon upang ang barangay aasenso ngayon. Ngayong eleksyon na ang tamang panahon, magsama-sama kay Soriano na ngayon. Maraming kabarangay dito sa Polong. Sa darating na halalan, huwag po nating kalimutang iboto ang Team Awan Soriano. Ang Team Awan Soriano ay ating iboto. Makakamtan nyo ang tunay na pagbabago. Kasama kanyang yaskay at mga kagawad, ang buhay natin uunlad at sasagana. Sa pangunay walang sabi, pagkakaisa ay kaninang susi. Sa tapat na serbisyo, Team Awan ay narito na, ang solusyon sa problema. Isang tawag, aksyon agad, sa kahit na anong sakuna. Team sa diwan, iboto na, pag-asa ng madlang. Narito na ang natatanging partido, nangunguna sa lahat at aksyon agad. Team na pinangungunahan ng ating punong barangay, sa Diwan Winnie Soriano, kasama ang kanyang kasangga sa pamumuno, sina Kagawad Rosaria Espinoza Almonte, Kagawad Larry Hasmin Kalikdan, Kagawad Marlene Manangan Mamaril, Kagawad Edwin Ferrer Padilla, Kagawad Manuel Bukirin Soriano, Kagawad Marcano Junior Mondares Soriano, Kagawad Tito Caballero Villanueva. Kasama rin ang natatanging partido ng sanggumpang kabataan. Isang unlad, maayos at aktibong barangay ang Mitili na pinangungunahan ng ating barangay sa State Chairwoman, Binibining Melanie Joy Valencia. Kasama rin ang kanyang kasangga sa pamumuno, sina Binibining Alasa May Prado, Ginoong Adrian Andres, Ginoong Jerwin Calvadores, Ginoong Joshua Guardana, Ginoong Romy Rico Flores, Ginoong John Dominic Tamayo, Ginoong Richmond Solis. Maglilingkod ng tapat at totoong serbisyo. Ating suportahan at huwag kakalimutan sa balota ang Team Awan Soriano. Live Drone live sa ating bayan. Si sa Diwan Awan Soriano, para kapitan, iboto mo na. Handang maglingkod, tulong sa inyo at maaasahan. Sumubay-sunod ka sa hatiyang solusyon upang ang barangay aasenso ngayon. Ngayong eleksyon na ang tamang panahon, magsama-sama kay Soriano na ngayon. Ang kaibigan, nagsama mo at masasandalan
Kaysa namin si Soriano sa laban dahil siya'y malalapitan. Handang tumulong, handang maglingkod lagi at maaasahan. Subay-sunod ka sa hatigang solusyon upang ang bayan ay aasenso ngayon. Ngayong eleksyon na ang tamang panahon, sama-sama, Soriano na ngayon. Maraming kabarangay dito sa Polong. Sa darating na halalan, huwag po nating kalimutang iboto ang Team Awan Soriano. Ang Team Awan Soriano ay ating iboto. Makakamtan niyo ang tunay na pagbabago. Kasama kanyang iski at mga kaagawat, ang buhay natin uunlad at sasagana. Sa pangunguna ay walang sabi, pagkakaisa ay kaninang susi. Sa tapat na serbisyo, Team Awan ay narito na ang solusyon sa problema. Isang tawag, aksyon agad, sa kahit na anong sakuna. Team sa diwan, iboto na, pag-asa ng madla. Narito na ang natatanging partido, nangunguna sa lahat at aksyon agad. Team na pinangungunahan ng ating punong barangay sa Diwan Winnie Soriano, kasama ang kanyang kasangga sa pamumuno, sina Kagawad Rosaria Espinoza Almonte, Kagawad Larry Hasmin Kalikdad, Kagawad Marlene Manangan Mamaril, Kagawad Edwin Ferrer Padilla, Kagawad Manuel Bukirin Soriano, Kagawad Marciano Junior Mondares Soriano, Kagawad Tito Caballero Villanueva. Kasama rin ang natatanging partido Live po sa tayo ngayon ang dito sa may kabataan, Polong Norte. kung saan maunlad, maayos Team ang Awan. aktibong barangay ang mitili na pinangungunahan ng ating barangay as Chairwoman Binibining Melody Live Joy area Valencia. footage. Kasama rin ang kanyang kasangga sa pamumuno, sina Binibining Alaza May Prado, Ginoong Adrian Andres, Ginoong Jerwin Galvadores, Ginoong Joshua Guardiana, Ginoong Romy Rico Flores, Ginoong John Dominic Tamayo, Ginoong Richmond Solis. Maglilingkod ng Manlarag tapat Tirel. at totoong serbisyo. Ating suportahan at huwag kakalimutan sa balota ang Team Awan Soriano. Ang kailangan na naglilingkod sa ating bayan, si Sadiwan Awan Soriano, para kapitan, iboto mo na. Handang maglingkod, tulong sa iyo at maaasahan. Sumunod ka sa hatigang solusyon upang ang barangay aasenso ngayon. Ngayong eleksyon na ang tamang panahon, magsama-sama kay Soriano na ngayon. Ang kaibigan na kasama mo at masasandalan, kaysa namin si Soriano sa laban dahil siya'y malalapitan. Handang tumulong, handang maglingkod lagi at maaasahan. Subay-sunod ka sa hatid niyang solusyon upang ang barangay aasenso ngayon.
Ngayong eleksyon na ang tamang panahon, magsama-sama kay Soriano na ngayon. Maraming kabarangay dito sa Polong. Sa darating na halalan, huwag po nating kalimutang iboto ang Team Awan Soriano. Ang Team Awan Soriano ay ating iboto. Makakamtan nyo ang tunay na pagbabago. Kasama kanyang yaski at mga kaagawad, ang buhay natin uunlad at sasagana. Sa pangungulay walang sabi, pagkakaisa ay kanilang susi. Sa tapat na serbisyo, Team Awan ay narito na, ang solusyon sa problema. Isang tawag, aksyon agad, sa kahit na anong sakuna. Team sa diwan, iboto na, pag-asa ng madla. Narito na ang natatanging partido, nangunguna sa lahat at aksyon agad. Team na pinangungunahan ng ating punong barangay sa Diwan Winnie Soriano, kasama ang kanyang kasangga sa pamumuno, sina Kagawad Rosaria Espinoza Almonte, Kagawad Larry Yasmin Kalikdar, Kagawad Marlene Manangan Mamarin, Kagawad Edwin Ferrer Padilla, Kagawad Manuel Bukirin Soriano, Kagawad Marciano Junior Mondares Soriano, Kagawad Tito Caballero Villanueva, kasama rin ang natatanging partido ng sangguniang kapat